Hello guys, magandang araw na naman sa inyo. Panibagong araw na naman, panibagong pag-vlog na naman tayo. Maniniksay ulit dito pa rin sa mga dating spot. Wala naman akong ibang spot kundi dito lang, mabalik-balik lang dito. Pero kahit ganun guys, sana makahuli pa rin tayo guys. Mag-aabang pa rin tayo dito. Yan guys, masukal to, tataguan natin. Okay guys, abangan nyo na lang yung mga patama natin kung meron. Stay tuned na lang guys, update ko na lang kayo mamaya. Na ano natin naman sul-sul. Nila jiran nila mumardang ko nakkas baka mga tadjay di pagwawaranda. Ang sangpo may A few moments later. Alin. Four fingers. That's it.
Pangatlo. Five fingers. Permi nga naglibog. Permi nga naglibog. Ayun yung kasama kong dalawa, guys. Dali guys, hindi ko alam kung malaki. Parang maliit. Kasi yun. Sige, dalan. Mandala to. Ito mandala to. One shot, one kill. Yabang-yabang nito. One shot, one kill. Pengen natin yung kahit na may tuyan.
Basi. Nabali mo, naala. Nabali na tiruan. Di mo, basit. Dali na guys. Dali na. Malalim siya, saka malayo, nadali siya. Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ayan, hindi pa yung malaki. May nakikita kong malaki, hindi huminto. Ang anim. Two 2,000 years later. Yan, uwian na guys. Ayan ay malakas na ulan. Kumukulog-kulog na. Kaanim din ako guys. Anim. Hindi ko alam din sa mga kasama ko kung nakailan sila. Ang malaki. Saka mga good size. 4 fingers. Yan. Okay guys, salamat ulit sa panonood guys. Hanggang sa muling adventure na naman natin.